dream come true! Wala pa mang isang buwan mula nang i-anunsyo ang pagtatayo ng Pangasinan Link Expressway, isang panibagong infrastruktura na naman ang itatayo sa probinsya ng Pangasinan. 2 and 1. There you have it, ladies and gentlemen. Congratulations everyone! Congratulations Pangasinan! Ito ang reflecting pool at interactive fountain project sa mismong Kapitolyo ng probinsya. Magsisimula ito mula sa likod na bahagi ng Kapitolyo at didiretso sa direksyon patungong tabing dagat. This novel addition to our Capitol compound translates our meditation beyond aesthetics. Napakaganda po nung reflective pool. You take a peek at the reflective pool and you will reflect on some of our life's decisions. As the waters of our reflecting pool become a living mirror of our dreams that have now been translated into realities, platforms that we have now been concretized into projects, invitations that have now been converted into investments, the pathways surrounding these waters will become the valiant steps in our roadmap for Pangasinan. Is the start of several projects that would reflect the changes, positive changes po na plano ng ating administrasyon para po sa lalawigan ng Pangasinan. We have already seen the start of the programs that we have set for the people of the province of Pangasinan. Mapapaligiran ng iba't ibang mga puno't halaman ang naturang pool. Gagawin din kasing isang linear park ang lugar kung saan pwedeng mag-picnic, mag-jogging at kung ano-ano pa ang mga residente at mga bisita. Lahat naman ng punong tatanggalin para sa konstruksyon ng proyekto ay tiniyak na maililipat sa ibang lugar. Kasama sa reflection pool ang interactive o dancing fountain. Ang proyekto, nagkakahalaga ng 100 milyong piso na pinondohan ng magkapatid na sina Senator Pia at Alan Peter Cayetano. We will never start a project without going through the proper process. Kasi ano yan it reflects o reflect ulit, di ba? Puro reflect. It's a reflection of how we run our affairs in the province. And next, of course, we have to get the permission of National Historical Commission because there is a marker, no? Sila pong naglagay niyan. Ipinapaalam po natin yan because may historical significance po. May sagot naman ang pamahalaang panlalawigan sa problema ng pagbabaha sa Capitol Complex. No, kumuha tayo ng landscape architect. We're now even hiring an engineering firm to actually find the solution to the flooding of the Capitol Complex. Ang totoo lang naman po dito, bakit nagpo-flood? Dahil tinabunan yung mga natural retention ponds. Yung mga yung mga waterways, tinayuan. Yun yung nagagawa without planning and not consulting the experts before implementing something. Target na matapos ang proyektong Reflective Pool and Interactive Fountain sa 2025. Parte ito ng Master Development Plan ng Pangasinan Capitol. Bukod dito, nabigyan rin ang probinsya ng pondong 79 million pesos mula sa opisina ng 2 senador para naman sa ilang pagsasaayos at pagpapaganda ng mga ospital sa probinsya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.